This is Sid. Sorry, magta-taglish ako. Pero nakikita ko yung mga nasa YouTube. Tapos nag-unbox sila ng mga basketball cards. Tapos gusto ko rin kasi naiingit ako. Bale, yan, Chronicles, 40 trading cards, 8 packs loob. Tapos 5 cards per pack. Bale, ang target ko ay ito. The Jamorant Dunk. Dahil kasi okay siya eh. Kasi gusto ko yung card. Personally, gusto ko yung card. Although, okay sa akin si Kevin Love. Pero naisahan siya eh. At least yung saving grace lang naman dito ni Kevin Love is hindi hindi pumasok yung dunk na yun. Pero binuksan na kita. So meron akong tatlong Chronicles Blasters. Wag nyo nang tanongin yung presyo, pero ayun, looking for Zion, looking for Ja, looking for autographs, looking for yung airborne signature thread na yan. Actually, siya yung isa rin sa mga iniisip ko na makakuha ko dito. Pero kung wala, shit. Yan. So, ang hirap. So, tingnan natin. Walang nagsa-stand out. So, start na tayo. So, pack 1. Hopefully may okay. Hala, natatakot ako. Okay, pack 1. Ito yung mga nakita ko sa pack 1. Sige na nga, iharap ko na. Parang may kakaiba dito. Nya! Pack shit. Nakita kong tae. Anyway, Terence Davis. Ito yung mga rookies. Tatayain ko sa Pac-Man. PJ Washington. Tapos, ito yung kay Bowman Prism. Okay sana to kung gagamitin pa siya ng Golden State. Pero, as it stands, ay na-wave na siya. So, Giannis Antetokounmpo na Chronicles base. And then, Jackson Hayes. So, right off the bat, wala akong nakitang okay. At yung kay Bowman, lalagay ko lang siya sa, unfortunately, lalagay ko siya dito. Kasi hit yan eh. Next pack. Buwan kong bilisan na. Pero ayoko rin madamage yung mga cards. Putang ina. So, wala akong nakikitang pink ha. Anyway. Rui Hachimura. At pink na Rui Hachimura na threads. So, okay to. Diyan kayo. Kailangan ko mag-stock ng Rui Hachimura dahil kasi kay Russell Westbrook. Anyway, Jackson Hayes. Isa pang Jackson Hayes. Shit. Romeo Langford at saka RJ Barrett. So far, wala pa akong nakikitang hit. Not unless na ito ay hit. Parang hindi siya hit. Sorry, pero hindi ka hit. You are not a hit. Anyway. Okay. Napalatan siya ng maayos. Wala pa rin. Steph Curry. Okay.
Ayan, so starting things off with a Zion Lumi. So yun yung masaya dito. Sige, kay Bowman doon ko sa malayo. Tyler Hero. Diyan ka. Cam Reddish. Essentials. At Pink. Pink, Giannis Antetokounmpo. So doon ka sa hits. Feeling ko mukha kang nakakaamoy ako ng dugo sa'yo. Mga perang okay. Pang ilan na ba itong pack? Hindi ko alam. Kalimutan ko. Shit. Ayan. Carson Edwards, Boston ako, pero hindi ako ganun ka, Oy, pink na naka reddish. So, okay to. Dun ka. Parang may Nicomeli. Pinakayo akong player. Sorry, Kyrie Irving. No. And Brandon Clark. So, puro Brandon Clark, puro Jackson Hayes. Wala pang nagpaparamdam na Ja Morant. Hindi ko alam kung bakit. Magsasorry na ako kay Bowman. Sorry kay Bowman. At nung nagsorry ako kay Bowman, nandito si Trae Young. No. Okay, parang meron. Oh, okay. May isang Crusade, Phoenix. LeBron James. Parang gusto ko yung hindi pala. Akala. Kevin Porter Jr. Akala ko Ja Morant, pero si Brandon Clark lang pala. Pero ba't ganito yung card mo? Parang wala namang nangyayari sa... Dumi pa yan? Dumi. Okay. Carson Edwards, Yu, and Trae Young. So far, walang masyadong veterano. Puro rookies. Pero at this point, hindi na sila rookies. Sophomore na sila. At yung kagandahan ng presyo nila ay bumabagsak. Ko ba ito binili? Anyway, thank you pala dun sa nagbenta sa akin. Okay kayo. Ayun, Ja Morant, pink. Teka, mamaya na. Rated rookie ni Kendrick Nunn. So, okay to. Hindi ko tinitingnan yung lens ko. Nikola Jokic, pink base. Rookies and Stars, Kawhi Leonard. Nangyayari sa team mo. Wala kayo. So, yung Ja Morant, isa siyang base na essentials. At meron Kevin Durant na base, Chronicles. So, 2 packs remaining. At least meron na akong Ja tsaka Zion. Pero, daming hindi ko trip eh. Okay, so sa harapan ko to. Finally, sa pagbubukas ko ng Chronicles ngayon pala ako makakakuha ng Matisse Thybulle. At actually, ngayon rin lang ako makakuha ng Luminance na Sekou Doumbouya. Ngayon pa lang ako makakakuha ng Jordan McLaughlin. Okay siya na player. Ito ko na siya maglaro. Okay siya na player. Lagi na lang. Brandon Clark, ano bang problema mo? Brandon Clark, Recon, and DeAndre Hunter na Marquee. So, last pack tayo. Walang masyadong hits. Yung mga hits na nakuha ko ay parang lang, placeholder lang doon sa third spot na yun. Sana may maganda akong makuha rito. Nakikita ko si DeAndre Hunter. Sana hindi ikaw yung hit. Ay, yung pink parallel. Pero, sige, tingnan natin. Kevin Porter Jr. Actually, ngayon pa lang ako nagkaroon ng card na to. Carson Edwards na pink.
Gagaling ka ba? Gagamitin ka na ba ng Boston? Tinanggal nila si Brad Wanamaker. Okay. Matisse Thybulle. This box sucks actually. this blaster box sucks. Giannis Antetokounmpo Threads and DeAndre Hunter Recon base. So from dun sa aking nakuha, uminit yung computer ko, ba't kitachak nilagay? Anyway, ito yung mga bossings dito. Hindi ko masasabing bossing to, pero kay Bowman na Prism tsaka Brandon Clark na Crusade. Sana gumaling si Brandon Clark. Dahil meron rin ako Recon, Brandon Clark, Essentials, Ja Morant, Cam Reddish na Pink Luminance, Giannis Antetokounmpo na Essentials, and Zion. So hopefully next blaster box ay okay. Iwan ko lang muna to. Kung gusto nyo tong nakikita nyo, sana oo. Ayun, mag-like na lang kayo.